ngayon, ituturo ko kung paano gumawa ng YouTube channel account. So, first things first, dapat may internet connection kayo. And then, punta tayo ngayon sa YouTube application. Click nyo lang yung YouTube application nyo. And then sa akin, meron na kasi akong YouTube channel. So, dito, gagawa tayo, mag-a-add account tayo sa YouTube. Yan, click nyo yung bilog dito sa taas. Yan, click nyo yan. And then, click nyo yung switch account. Tapos, click nyo tong may plus. Mag-a-add account tayo. Kasi may dati na akong account. Yan. So, dito, hindi nyo ilalagay yung email or phone nyo. Ang click nyo dito is yung create account. Create for myself. Ayan. So, yan. Mag-sign up lang kayo dito. Lalagay natin pangalan Jane Inugwidan. Sample lang yan, guys. Yan. Sign up nyo ulit to. Ayan, tapos, piliin nyo kung ano yung gusto nyo maging Gmail address. So, sa akin, itong jineinugwidan@gmail.com. So, yan. Nag-create na tayo ng ating Gmail address. So, ayan, password natin. Lagay natin, and then click next. Ayan, so, okay na. Pababa natin, tapos click natin yung yes, I'm in. And then, okay na. Click natin yung next. Ayan. Baba natin siya, scroll natin sa baba, and click natin yung I agree. Ayan, so getting account info na tayo. Okay. Ayan. So, meron na yung ating new YouTube channel. Ayan. Okay na. Click natin ulit yung bilog sa taas. Yun yung bilog na may J sa taas. Click na yan. Ayan. Okay na ang ating YouTube channel account na isa. So, click mo yung your channel para makita mo. Ayan. Use YouTube as. Pangalan ko na lang. Nilagay ko. Ayan. So, walang content. Click natin yung settings. Dito, pwede nyo palitan yung pangalan ng YouTube channel nyo. Yan, click nyo lang yung edit. Yan, pero pwede nyo palitan yan kung ano yung gusto nyong ipangalan sa YouTube channel nyo. Marami dyan. Pwede rin Jeanette Vlogs, Jeanette Life Vlogs, Business Vlog, Cooking Vlogs. Yan, kung ano-ano pa. May add description din, pero sa akin, hindi na ako naglagay. For sample lang to, guys. So, ayan, kung gusto niyo maglagay ng videos, create videos, click nyo to dito sa taas. Yan, video. Yan, so, pwede na kayong mag-upload ng videos nyo. Kung ano yung gusto nyong ilagay sa YouTube channel nyo. Yan, guys. So, simple lang siya. Paano gawin? I hope nakatulong yung video na to. So, don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. So,